Ako si Celestino Macachor. Diri ko natao sa Cebu City, particularly sa Hongkira, Arlandon area. Nagsugod ko sa fighting art, martial arts. Sa yun, mga around 8 years old, boxing ang gitudlo sa kong amahan, si Celso. Hilig to siya boxing, karang bugoy man to. And then, na-augmented to siya sa akong mga uyuan, mga professional boxers like Yu Piryong, si Ikat Macachor. Then, the biggest influence sa boxing background ako, at akong TGST doctor to siya. In fact, mo to siya the first Cebuano board top notcher sa medical board exam. So later, around mga, pag-abot akong high school, tuon kong Rio at YMCA, sayo kayo, mga around 13 years old ko. And katong pagtuon ako sa Rio, ako itong gitago sa kumahan kay suko ito siya kuhan. Anything Japanese, ito siya ganahan ko. World War II veteran ito siya. So, butong panahon lang ako mga tagsaksimana, di balaban kay tago ko niya. Kuha siya mo biyahe sa Israel kuhan. So, that's the time na ako laban akong gi, manimaho na sa akin. So, pag college na ako, balik ko sa boxing roots, no? Around early 1974. Ang gatrain ako si Jumides Jojo Fajardo. Kung ano to siya, he was the 1974 gold medalist sa Asian Games sa Iran. Then, pag-graduate agad ako, after started working with Nestle in Bohol, ang primerong Eskrima teacher ako, mo to si Manoy Liloy Kabagnot. Tuyo to siya, tapad yun sa akong boarding house. Sa akong boarding house, ang tag-iya po na ito, igsuo ni Manililo, si Tatay Bandin. Then next, to the left sa akong boarding house, si Tatay George Kabagnot. So one day, naghimo ko kong G-reports. Kadungo ko, nindot yung piano playing ba? Nahunang ko taga-Cebu, gini nga chords piano. Kaya neat kayo yung piano fan ba? Chords, sophisticated kayo. So dali ko, yung ko himo sa report, saka ko dito sa bahay nila ni Deborah Santos. Ilang Tatay Bandin. So kita-an ako. Guwapo nga tao, around mga 55 something na to siya, to si Liloy. So dool ko niya. Kunay, ito kari ko pa ano mga standard request na ko. Kay kadung ko Laura to yung tukar. Tukar siya kung mga pang-request, mga Stella Bar style, Starlight, I remember April. Nindot yun, so lingaw kaya ko niya, minaw ba? Lingi siya na ko, size up ko niya. Praktisado ka dong. Nga naman eh. Tiba partisado ka. So tudlo isa ko piano ni. Sige, tudlo at ka piano, pero tudlo asat ka Eskrima ko patay ko ano. Tindog siya. Away from the piano, susumbaga ko. Nagana ko ba? Hisitan kong sumbag ang drabani. Ako sige pagbigyan ko sumbag sa hinay ka na sumbag. Tinuray yung sumbag jud. Sumbag kusog-kusog. Wala dito na gisugo sa gipanglak no joint lock ko niya, gitrip na ko niya. Down to the ground. Mutong mulo yung almost 3 times a week mo itong routine kung naarkos tagbilaran. Kita kong dungog kong piano siya mato ko. Pero di niya tiwas yung piano kaya Eskrima kami. So akong experience sa Filipino martial arts started from the reverse end. Sugod ko sa empty hands. Pero wag ko na dumduman na to, itong mga joint locks niya tanan, mga disarm niya. Wag ko na dumduman kay focus mo ko siyang piano playing. Content on mga broken chords. So, I learned more piano playing than the Eskrima. So, pagka-promote na ko sa Nestle in 1997, na-assign ko sa Usamis. At that time, ibalik ko ang practical shooting. Nagsugod ko practical shooting, nahintin ko sa Butuan sometime 1989. But when I was promoted to supervisor in Usamis, di kado kayong lugar daghang may laki, daghang bugoy. Kuratong Baliling, that's the home turf of Kuratong Baliling. So, I decided to palit ko bagong pusil. Bull M5, palit ko Bull M5 made in Israel, mga 15 rounder. So, may gap sa akong firearms expertise ba? What if ma-disarm ko? Saan ako pag-retain? Handgun retention. Saan ako pag-recover sa kong weapon? Noong kunahon ako, kinundong ko ni Manililoy Kabagnot sa Bohol.
sayang, precious kitong lesson, kalimtan ako. Ito, nangita ko, maestro sa Uzamis. So fortunately, sa kadlaw, ato mo ko sa Blue Dot shooting range practicean, sa Uzamis. Usa sa mga range officer si Rino, di na ko kakuha sa family name, nipalit siya o spare part, hammer ba, for his gun. Ang pusil was ay kanto mga Norinco, or made in China. So pagpalit niya sa pusil, pagtaod niya sa iyang hammer, loose mo kayo, mahana-ana man, luag ba. So, adto siya lang, inan siya ni Ruel, yung tagiyas Blue Dot, siya adto ni Mr. Tinni Macachor, kay kamao to siya mo chin up, kay mo adto ka, ato pistol smith, pa na bunalan ka, 5,000 mong damage. So, adto sa Rino, nanoktok sa mong balay, one of those days, siya, sir, tabangi ko, sir, saan man yung hammer, sir? Ita yung hammer, loose man yung hammer rin. So, kung kumalit, sir, bahal 2005, akong palit, anak. Relax na siya. Siya pila kay bayad mo, sir. Kung palitin ko, ako'y problema. So, detailed strip na ko yung pusil. Brand new kay, hugot kay mga parts, kay brand ko, pag din magamit ba. Pag ko anak ko, tang-tang gino ko siyang detailed strip, check na ko yung hammer. Ay, ang hammer strap, pronounced kay ang curve, something like this, no? Ang normal hammer strap should have enough kaning tension kaya nga mo drive sa mainspring. Wala. So, kita ang solusyon, adaliran niya rin. Ano, si Rino, gabalakan na siya, yay, patay uli mo kaniyo, dawatong kaniyo uli. Gabalakan na si Rino, 2,500. So, sa'yo na rin, ha? So, gibutang ko sa bench vice yung hammer strap, bawag mong kayo. Kung bawag kayo siya, di siya makapush sa mainspring. 3 taps sa nylon hammer. Reassemble na ko. Pagkak na ko, na natin enough to piti ng hammer. Okay na rin. Susulamat kay sir. So, ay check-off na ko. Basta base sa kita sa akong libro, The Secrets of Ernest Scully and Escrima, Edgar Solite. Muto nga, basta sa libro, rin kaila ka ng mga taga-Usamis diya rin. Kabaliro, patay naman, di ba eh? Haksit sayangan. Siya ka si Eric, ulabidis. Kila ka, photographer na simbahan. Kada Domingo, parehas may photographer. At ako dito rin. So, to make a long story short, about 1 week later, gidako niya sa balay ni Manong Eric. So, Manong Eric, primero question ako. Siya, gikan ka sa capital of Eskrima, Cebu, di ka makatog Eskrima dito. O kung katubag, pangawat ako. Siya, aring yuga sa ako. Pero nagbaon siya sa istorya ni Reno ba? Yun sana ko pag-fix ang pusil ni Reno without any charge, Coca-Cola rebayan. Kibaw siya, aware siya nga, mahal kaya na ang minor repairs ko di kakibaw kini kung sawon. Kaya tune up lang sa ken ng dalira. Pero pusil mo nga lugot, firearm. So, sige. Karong Sunday doon mo to, that's to make a long story short, ito ko nagkuha ni Manong Eric. So, nagtabang ko ni Manong Eric, organized sa Estokada De Campo JDCIO. In fact, ang logo si Manong Eric ang nag-drawing gina na. I still have the pencil drawing, ang pangitaon pa na ako. I lost it. Pero one day, si Dr. Ned Nepangue, Missouri sa Usamis, kadungog kita mo siya sa website sa Estokada De Campo JDCIO. Ako yung kabuhat na to, free hosting sa free servers. So si Ned, ni-contact na ko, pwede ba siyang interview ni Manong Eric sa Usamis. Ay problema. That was the time nga, around 2000 to. Pag-sugat ako ni Ned sa barko. Kuha na siya ni, pagawas siya kuning mga questions bang intriguing kayo nga mga stories about FMA. Siya, tuo ka ng kali ba? Tuo ko, inaagod ko yung t-shirt o ay kali na. Ako siya pagkita siya. Waka na gikam ko na sa Mindanao ko no. Mo isulti sa katong libro ni Kuan, di na ko ma-mention. Why ka mag-bistigar o gikan? Ko waso ko ni, bro, ako mo tuob di ko na kay siyempre proud ko kay ang wife na ko is from Mindanao. Sige, istorya sa ta ni Manong Eric adto ta.
So ako hunghungan si Ned 1 hour before may bisita sa balay ni Manong Eric ko siya. Palahi ko ano ni Ned, briefing ko niya ba. Kay si Manong Eric medyo reclusive ni siya. Hesitant siya to come out in the open ba. Kabangi ko convince niya it's about time na break out ni siya into the world. Sige ako bahala na ba. Kaya mas maayos nga na third party ba kaya ako insider ko kung vested interest ako ba. Diba mo ko sa dagan sa kuan ni Manong Eric. Kuan kay na si Manong Eric about integrity, honesty, particular kay na siya na. Until today, munang taas ay dapat ko respeto niya. So, decide si Manong Eric na the three of us with Ruel Tubang, mo organize sa De Campo GDCIO. Pag 2001, relocate ko Cebu sa Nestle, lateral transfers, field supervisory position. 1 month ahead si Manong Eric na po, nilupad ko siya sa Tarusan. Nagbuwag mi 1 month apart lang. So nga to, nasuwat ko sa Rapid Journal Magazine. Between 2001 to 2004, kami Ned, padayon mig suwat sa among libro, Cebuano Eskrima, Beyond the Myth. Pag-publish yung libro, jump lang to 2007 when the book was published April 2007. Ito na, no? Nag-flag ng mga haters ba? Abay na tayo mga death threats na po. Ito, 2008, kuhaan ko resignation ni Manong Eric, or formal resignation po. Ang points kong letter, di ko gusto ma-involve ka sa controversy ng akong giagian karon. Okay. I know Manong Eric is a very peaceful man, di siya gusto gana nga kuhaan gani. Okay. Bago pang organization ng GDCIO at that time, niya, masamok lang tungod ako ba, logo lang. Ito, kuhaan ko nga exit. Wanya dawata, nga siya, butang ako sa advisory board. Pero between 2008 until 2017, lelo nagyo ko sa FMA, wala ko apil-apil. Wala ko say mga arguments on the internet, about forums, about sa mong book, that's the time mo military ko, pero serious practice ko on my own, pero accepting students, para sa wala gyud ko ato. So 2011 niduaw si Sunny Siston ako. Siya paano man siya karon naano si Sunny karon sa Manila. Is a Filipino-American professional Hollywood stuntman together with J. Ignacio. February 2011, gi-invite ko lang dinner sa Mario together with G. and Nick Lazar. So mo to si Sunny Siston and J. Ignacio tried to convince me nga balik na ko nga teach. Ay ano gani mo art. So okay, I'll think about it. Ako nga si Sunny. So the following day, uban sa ni J. Ignacio dahil sa balay. So gipakita sila gamay sa GDCI. Okay, I was still with GDCIO at the time. Moto, after that, wag yapon. Nagyan mo ko behind the curtain, nagyan po ko, agi ko mo open up, except for a few students who come and go, like si Kirk Gooding, my American student. So si Kirk started with me around 2010 siguro, 10 until up to the present day. Tuwanan siya sa Zambales karon. So usar gyud ko estudyante si Kirk Gooding, pero coming out in the open to establish my own system, wala na siya mahitabo until 2018. 2 years ago lang, 2 years ago. Si Kita Sinas, connected is sa PTTA, and yung fiancé, yung girlfriend si Valerie, invite ko na sa Manila. So, mo to nga, okay, so formally, nilas na ko sa grupo na Estokada De Campo. Estokada meaning is stoke. Distill na ako ang pinaka-importanting techniques na giganahan ko gitulo ni Manong Eric na ko. Wa ko gi-imbentong bagong technique. Daghang techniques, eskrimador, several thousand ako mag-imbento kog ako mag ano ba, assuming na kayo hilas ra ba. So ang akong gi-imbento are trading methodologies, sa pag-execute it sa with proper speed, execution tanan. Wa ko gi-imbento technique. Everything akong gitudlo sa Estokada De Campo karon, gikan gina ni Manong Eric Olobides. Why ako ana? Although na uban musulti nga, "Wala man na sa amo, mo ni sa amo." Kaya sakto na sila. Sakto na. Wa man na ang tinuod lang si Manong Eric ko siya gitago.
Ang akong kalaki gusto na nagtuon pa ko niya. Mo-feed mo ko niya situation ba? Mo-respond siya instinctively nga wa sa curriculum niya. Feed mo siya ba? Para dito sa example sa dito mi sa nag-photoshoot mi ni Royal Tubang no. Dito sa Dapitan. Strike ka niya og forehand strike si Royal Tubang og forehand strike niya. Pag forehand strike niya, ana na siya nihilihay sa gamay, ni wave lang. Pag wave back, tok. Labay siya backhand. Simple mo kito mo to kitudlo niya na mo. So take note na ako. Take note na ito mga simple, magnahan kay ko. Ito ay nagtudlo sa mo. O na siyang curriculum. Pero instinctively, pag ana ni Ruel, nalikay siya gamay. Kapak siya backhand strike. Mura boxing style, boxing akong background sa mo. Ato itong i-take note yung itudlo. The same thing yung gibuhat ni si Caballero. Naman si Caballero nga wag itudlo. Pero yan, if-feed niya situation, respond, lain na technique ba? So muna siya nitabo. So in short, muna siya Estokada De Campo karon. Akong na-notice while nagkuhan pa ko, nag-pursue ko martial arts. Kasagaran sa akong mga maestro, puros musical, like Ned Nepangue, high school na ko. Ito yung ko primero Sharon Rio. Then, anyway, Ernie Martinez, personal tutor ako sa Sharon Rio, although na ako'y dojo, formal judo at the YMCA, nagkansa to sila dito ang panto. Pero kanina duha, influential ka, notice ko ni duha, musical ka sila. In fact, kanina si Ernie Martinez, the late Ernie Martinez, patay siya, prominent family na sa Cebu, ng Martinez clan. Ganahan din siya mag-standby sa mo, kaya ako rin may maka-back up niya, Blood, Sweat, and Tears nga kanta ba. You made me so very happy. Mangita siya tibok si buwag siyang kakita, makadugyog niya itong mga kanta, ha? Mga soul, mga rhythm and blues. So, moto diha to biya ko ang yun. Lagi na somewhere, nag-connection ang music with martial arts. Among neighbor, si Sunny Umpad. Bata ko, gamay ko, 12, 13, mag-jamming to sila. Sunny Umpad, kailan mo tanan Sunny Umpad? Visayan Eskrimadors, Porto Cadena. Was only 60 meters away sa among balay. What's one of the best bases sa Cebu atong panahon na. So, si Sunny, mas na-influence ko niya musically dahil magkukibaw ang eskrimador nito siya. Nagdako pa sa neighborhood mo. Why hibaw ang eskrimador to si Sunny Umpad? Balaan to siya as bass player sa The Continental, si lead guitarist si Tinni. So, ito tanaw-tanaw ako ni Sunny Umpad. Kung ito siya, ng mga Girlies and the Playboys, mga Green Grass. So, ako gitong influence si Sunny Umpad na ko. Then, kami po sa una, at that time wala pa may kuan good, kani pa YouTube, no, pa jingle chord book. So, kumusipra kag kanta, the latest hits, no, rock band, Beatles mo din sikat una. So, ay mong chords, kanang naay mga kawatan og chords nga tawag ng kawatan og tapoy. Ay na mo sa dool niya. Amo sa talikod, talikdan sa nga mo. Like, example, Lucy in the Sky with Diamonds, no? Bito, ako na i-play niya, no? So, talikod ko na. Sa'yo nga mag-iubang persistent kayo ba? Wala ko kasuwayan na, pero ba akong amigong maldito kayo. Resulta ko sinumbagay noon. Instead nga mag-jam, nagsinumbagay no, yung mga kawatan ng tapoy ba? Pero ako may involved na sinumbagay tungkol na sa gitara. So, in 1992, nagtuon ko formal classical guitar lesson through tablature, hinay kong basag notes. Tablature lang, si Ernie Vasquez, akong maestro. Kung siya, national champion siya, classical guitar. Iyan pong igsuon si Boyet Vasquez, national champion sa Namsia. So, nakita na ko ang connection yun sa music and the martial arts. Now, involved that tempo, rhythm, beat, timing. Nakatanan ko. Na ma-ingrain na ni sa imong kuan, sa imong ma-transform na imong physically. Ang importansya gud na sa pattern recognition. Iba mo ka pattern like
Pa ko nihibaw katon mga scales like mga diatonic, pentatonic scales, Lydian, chromatic scales. Musifra ko mga tukar so na like mga Carlos Santana, Soul Sacrifice, yung gipamati yung note for note from the beginning. Tedious kayong process ba? Once kakat on kog scales, diatonic, ako lang timanan are the first three notes and the last three notes. Iba ko unsay what goes in between, no? So kaning like example, George Benson affirmation. Ba ko diatonic na siya. So what's in between? Di na ako note for note, no? Automatic na siya, diatonic scale na siya. Nga lyritinor, mga kuan, Lydian, sigara nga Lydian mode. Iba lang na mo. Same thing is true in the martial art. Kaya there's no, wa may kuan gyud kaning there's no such thing as ni kuan kaning random patterns. Di na tinuod random patterns. Kaya atong universe daan ang so big, so huge, pero there's only one pattern in the entire universe. Circular pattern, di ba? Di ka kita galaxies nga square triangle, di ba? It's all circular patterns. Same thing applies in life. Atong nature, mga buwak, the way they grow, no? Wag pa na sa music. There are seven notes in music. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. 8 di. Seven sakto. 8. So, on a pattern recognition, very important din kay once ma-translate nimo into the physical realm, into action, ang imong musical imong musical frame of mind, mabalik na mga kuan mo dito, ma-translate mo ito into action ba. So, kita ka na nag-amara, ba na ka sa imong sunod, ano? Tuloy na ka maghuwat, maaaring travel sa diri dapita, diha, iba na ka what's in between. Adto na yung masitirahan what's in between, montang gawas ang timing. Yeah. So, that's it. That's muna importansya sa music sa the martial arts. So na kay tudloan mo set of strikes ana. Minhala ka mo express it in your own energy, in your own sensitivity. Kay kung sige lang ka mimic na ka mo ka robot ana. So the only way nga mo grow ka is to express the art the way you want it to express,